Napay tao din nga to. Charot. Ay, amazing. Isura panguyaban ni kuya, oy. Before tamulabang sa Samal Island, tiwason sa natuglaag ang Davao City. So namin din sa People's Park. Ganun na yung mga, actually guys, yung floor na yung mga suga nga blink-blink. Interactive. Ay, di man interactive. Hilason na. Magbayad pa mga Mahog pa. Og token. Kung sa ingon, dili ka mag-jogging sa una. 10 rounds. Sa Epic. Oo, slim kahi. Slim guy. Hello Master, so actually nako diri sa Santa Ana Wharf o nag-wait kong boat for Kaputian. I'm on my way para sa Samal Island. Paano kayo ko kabog mabunsa ko ngadto. Good luck na lang din ako. So sa yung mga sa loy, feel ako mo na siya. So for now mukhaon sa siguro po nawaw ko very light. Naglibot ko ganiha kaya ilang area sila ticketing area ba na diri silang murag food stalls. Stopover ko diri sa Talikod Island. So ang sakya niya sa Talikod Island. So basically matawag ko sa Kaputian. So mga 35 minutes daw punta ang biyahe. So ito sure din hapit na ko sa Talikod. So ang kailan hapit mga besh. Kuko kabaw na pabay last trip pabalik sa Davao City. So 7 AM man akong flight. Hello mga master, nabot siya diri sa Hagimit Falls. Palpakaayo kay ang ako nasakyan nga barge ferry last day to siya nga ferry padung diri sa Samal Island. Unya ang next ka trip pa pabalik Davao kay ugma pa sa alas 6 akong flight alas 7. Good luck na lang siya nako. Pero nakaagi mamig ka ng series ganiha sa to check ang series basta naapa di nado ko ng barge iagi do groro barge yo 7 PM so hopefully makaabot ko. Hello, later na lang bibi. So muna siya akong first trip diri sa Samal. First time na ako diri diretso ako sa ilang Hagimit Falls. Pero hopefully makaabot pa na itong cave. So magaling masugot si kuya na pwede pag kaya pa so nitungog na nyo ang tubig no. Parang hindi siya besh. Ka na mo sa falls. Sige, conjugation stairs. Monastery. Naka-funny rin mas nagahiin sa butog. Sala ko gamay. O, sugot na sila dos kuya nga basta mag-picture ako very light. Ano ito tagpas to?
Pwede rin siya mag-camping doon. Ito na may entrance fee actually. Entrance fee niya is 50 pesos ang adult, 40 ang kids mo siguro niya. Ang kids. Paano kayo mga master kayo? Sirado na ang bat cave niya. Mura akong gari, saan na lang. Pag ako, mamiss pa na ako kung flight, good luck na lagyan ako nila kawa. Naroon din siya oras nila up until 5 PM raon niya. Sirado daw nga to. Try po hangyo. Fingers crossed. Sugot ra lagi na. Positive lang. Kung sa may nakanindot sa bat cave. How? Lima na sa ka-kwan cave. Lima ka cave. Pero wala pa kita pasudlin ng lango ba? Di na pasudan. Pero na nakasulod nga to. Kanang langob, like Sulod di kalangot. wala gyud. Naamo mo na sa mga halo. So wild pag yun siya, no? Napay tao din nga to. Charot. Wagapay ko ito. Ay, amazing. Isura panguyaban ni kuya, oy. Kuya, kay mo kumuluto. Salamat ko sa. So, matag-asa ta kutob. Kutob lang sa atong mapapagtuan. Piyawan ako, eh. Ay, dali. Kinsa ba ng tagyas ka ng day? Yes, but bago panas na pagkalas 5 gid. Kung napang cashier, papas sa kagawas, pagpaniin. Hubog. Dena dito ka sa. Dito. Ano sa minangat to, eh? Kanang na nagpika-pika dito. Sige, sige. Pwede ka pa makita. Patay oy. Aba na lang sir. Pwede ka pa makita ba? Ay, singilan try lang. Ay masig atin aw man yung kamera. Okay rin naman. Ay, pero makita ra. Makita na nako ang cave. Anak mo aw, kana naningog. Oh shoot, so nakasuda ko. Oh my God, blessing in disguise. Mao na ni. Love you, Lord. Ang litid siya. Oh, niya, makita rin siya. Oh, nanggawas na sila best. Kaya mag-duty na sila. Di na sila mamahit? Ali lang. Ay, mga bats. Sila ng mga pilahan kanina buko. Or siya smell, no? Ihi niya ihi. Andara, kita kayo, duty na sila mga best. So actually, it's 6, almost 6 PM na today. 6 PM na. So nakasunod pag ito si Kuya. Nang nag-story kami ni Kuya itong driver galing sa motor. Ano siya nga, Kanang beaches, Kanang shore daw, shoreline dili sa Samal is beach worth it, digo no? I mean, this beach worthy daw. So, mo nang, as in, tanang agian ng mga dan, hindi siya halata nga, nasa beach resort somewhere. So, na yung mga dagong ang beach resort sa mga nagian, mo to ang mga sikat like Paradise Island. So, karon ako na lang ito kung oras. Pali kayo, di ba? Nagdado ako palit niya nagtikat pa doon dili sa island. Kaya mo kabaw, nabay, pabalik. Namutan ako ni ate, nabay pabalik. Wala man siya maingon. So, feel na ko, blessed, i-discuss na sa tuwa ko yan. Ginawa ko ganyan. Nawa ko ganyan nga. Fairness. Pag-abot ako, tiri naman, tayo ko sa oras na pabalik. Alas 6 sa buntag pag-best. Alas 6 sa buntag pa tomorrow. Unfortunately, ang akong flight alas 7 ba yan? So, magaling pag sugod na akong tour, dito nag-iunta ko nga, magkuhan na lang, mag-book na lang flight kasi nakabasa akong vlog na ang easiest way to be here in Samal Island is from Davao City ha, kay mag-ferry ka to Kaputian, which is na ako dito. Tinawag lang yung magdaan sa Pantalan,
kani siyang shore kanang piling mo na as in one siya ang kanang marang public beach resort nila nga kanang i-operate sa government, so actually naman receipt. So like just pero ang weird kay nasa like entrance ganito na entrance fee. Pero ang naka-weird kay daw parang di mas pantalantan mga sobra ka diretso diri sa kanang shore. So kung kabaw sa gamit sa entrance ng mga part apply pa din sa gilid. And last week ay before na ako ba na ako lang. Parang lingaw lang siya ako na buhat ko ni alone, like legit nga alone, of course. Naigamay nga ko, yugan ko ni Barbs. So, ganun. Wala, as in, doon din ako mamiss akong flight. Makailot ko pag-adventure ako, wow. Pulaan ako laag ko, like, literally, napula akong laag after atong nag-Penta City, ganun pulaan akong laag na lang ko for the sake lang, kalaag, sa una mo, laag man ko for the content. Parang kalaag na ako na lang ipakapin ng content kaya sayang sad ba kayo, may na lang na kayo makalugar ko, hinahinay na ko, I know, nga dugay ko maka-upload. Actually, ang kaling vlog is taken January 11. So, muna ako first ka vlog ko for 2020, pero dili din ako ma-upload. Sure ko, di ko di ma-upload on same month. In the same month rather. Kaya karon ako pang i-edit ron, ako nang i-upload pa kaya ako pang Penta City. Nagdaghan pa kay mga local travels na musunod ato sa Cebu. So, mano to siya, hindi ko sure kung malikod ko.